Okay, so let's start now. I will open the existing file. Yung klaro. So desktop, Nets body. Okay, so sa previous mo na yung gibuhat, we've done a frame by frame. Kingkoy kayo. Oo. It's because estimate naman siya. Estimate man. So dapat yun na mo drawing first, then dito mo mag-outline sa inyong walking cycle. Kaya listen man kung mag-predict mo okay mo yung first. Okay? So, how about if we try to use the tweening, di ba? So, let's remove this one. Remove tween and highlight the previous frames and delete. Nombra. Shift F5. Okay, so wala na. Back to zero. So, double click. Nombra. Wala nag-record sir. Asa na nasulod sa? Sulod sa double click lang, character. Then akong i-delete ang aking existing framing. So Shift F5. So wala siya. So meaning 0. So since starting is kuan man kanang we can also add another frames para lisod man if tweening. If tweening is required ni siya nga for the whole good niya nga frames is naka-con siya, naka-convert into tween, motion tween. Kaya kung if ever mag-add ka diha, it's because mo na ka nga existing ako ang another nga layer, it's because kanang nagbarog pa man siya kung gusto magbarog siya sa first. So Shift F6, then dili na ako mag-start sa walking cycle. Actually pwede na, I don't know, but if we try to add tweening here, so for example sa dili sa 30 I'll add F5. So example lang, then mo add ko motion tween. Ang may tabo mo mayor siya, di ba? It's because naman gud siya existing another frame. Naguna. Pero tara na to kung possible bagid siya nga mo add. Okay? So let's add F5. So to extend. And then add motion tween. So now motion tween niya, try an error niya, an error. So motion tween. Unya mo ingon dayon siya o kanang kailangan pang Pamibawa na to. Wala pa. Motion tween and motion tween. So sa first is nagbaro pa siya, pero ang starting na to is nagkuha na, nagtikang na siya kay motion tween man. Pero pwede na gyapon kung barog. So ayan na to. Okay, so atong i-troubleshoot if pwede siya. So let's start with here. So ang problem on this kay wala siya itay sa tagsa siya hang upper or lower. Giusa siya, di ba? So now atong kuhaon it's because di man pwede nga kuan kanang iusa na to siya lang gisa tanawon. If ever kung usa siya walay bulb pura straight na ana lang, di ba?
So like a life. So now let's add here. So left leg, right leg. So right hand. Another layer. Duha ka buok. So left lower leg. Then right lower leg. So lower means kaningan sa ubos, di ba? So let's cut this one. Remove and unsa to siya? We have wala instance name. So select the layer. I don't know if left to. Left. Okay, sorry, ta sa left. There. So next is kaning right. Atong i-cut ang lower leg. Oops, wait. So select the layer first, then paste. So there you go. So since wala man sa tweening na add, so walang lisod kayo. So naining dun lower right leg. It's because i-convert na ni lower left leg. Kani lang is wala. So kani is left. So ato ning i-rename. Okay na na. Okay, so yung layer is naka-indicate man left. So left na lang siya. So here in this side is right. So naka-indicate siya right. So here. Oops. Naka-add mo kung tweening na. O di ay. Ako sa remove ha. Wait lang. Remove and remove. So ako na i-identify right and right. So iyan na. So dapat ang left o lower na sila sa ubos. Okay, and also this one. I think okay na. So since we add another keyframe, so F6 para the same sila. Okay. So now atong i-combine. So let's combine. Okay, there you go. Group na sir? Wala na ako i-group. Wala ako na-group. Yes, sir, butang. Yes. I think I need to hide sa ang one parts nga unnecessary para di ko maglibog, di ba? So let's start with the this left leg, right. So ano ko sa right? Kana. So right leg, right lower leg. Okay, so atong i-tween. Create motion tween. Oops, create. Okay, so here also dili siya available. Okay. Oh, di ay naka-hide. So right and right. So na siya motion tween. So na ang first one natong i-move is kani nga leg. So atong i-identify kung asa yahang pivot point. So here ato ibutang. So which means dito siya move. Okay? So since ang position na to, the first part is nagbarog man siya. So let's project in how many kanang frames dapat siya move. So in this part wala pa ko mag-identify pero ato lang sa i-move. So ayun nato. Okay? So maybe ka na. So let's try kung move ba. Okay, ni-move siya, di ba? So taas kayo. So meaning okay siya if ever na ay blank frame nga walay tweening naka-apply and then nag-apply ta og tweening sa second frame. So how about if we try this one also? Since pag move niya, ni-move man sad siya diri. Okay? So lisod, di ba? Okay, so let's also drag this one here. Tanaw na to, what will happen?
Okay? It's because ang ako ang angle is dili sila the same. So, ako i-adjust. Okay? So, trial and error lang. Okay? There you go. So, simple pa na siya. So, pwede mo na ito ma-adjust, don't worry. At the first part, maybe we have a problem with here. So, muna itong iubos ni siya gamay. And move forward a little bit. Then, let's try. Diba? So, how about ang kaniyang sa ubos? Diba? So, dapat niya na pag siya. Okay. Okay ra ninyo na? Pwede man yun mo ma-move. Actually, adjust ni mo kung if ganahan, di ka ganahan siyang position. Diba? Okay, so we are done with the first part. Then, ang atong left lower leg, so let's add tweening, motion tween, and motion tween. So, this is right. So, first part, ang right is mosaka, diba? Mo step forward siya. Then, how about ang left? What will happen sa left? Ha? Muslan siya gamay. So, right hide, right leg. So, kana. So, mo adjust siya going back. In this side. So, nananay tweening ha. Take note. Transfer siya ang pivot point. I-drag siya or click rata ng palimog. I-drag ni mo. I-drag yan. So, let's move it here. And curve this one like this. Sana? Sakto? Wala sir. So, let's try. Sa output. Okay. Nice. Okay? Nalingin yung existing nila. Nasaag. Oy! Kato lang, primero bro sir. Ito lang pinaunahan sir. Hindi din na. Copy paste. Na yung mga timer, kaya mo change mo na yung scene. Where is it moving dito? Sir, puro sabi ako, narration. So, wala. Wala na lang scene. Storytelling din naman. Wala na lang. Once upon a time. Manali ka. Okay. So, dili kay siya believable. So, ako siyang i-drag sa, i-rotate na ko sa gamay. Okay. Katong may wala ng ball. Kung sige yung gamit na kasi wala identify tayo sa inyong pa-overall motion. Asa na mo kang option sa'yo? Kaya na moral direction sa ba? What do you mean direction? Okay, ito na moral one. Automatic lang tumali. Kani? Oo. Yeah. That's the motion tween. Oops. Taas na nagtikan sila. Sige lang. I-troubleshoot pa man nato. So, okay na na. So, let's try to open the right and the left. Ang right is si Mang. Sa sulod to sir. Yeah, sa starting to. Starting na bulag. Okay na sir. Asra? Asra? So, let's adjust. Okay na siya. Okay na marathon. Yun lang ito pala tikan para di kayo ma-deform na Okay na siya. Wait. Wait. So,
take note sa iyang last part nga action. It's because in this part mo dili ta to i-change, di ba? So atong i-select here. So para di kayo siya ang usab is dili ra. If we change another keyframe, dili ta nga select nga keyframe mo na siya nga ma-move siya og lain nga part. So i-select na siya nimo. And Video na ito sir. yes. Kana. Okay, Mag-review na mo niya sir. Tako ra? Parang na lang sir. Pero ang sa mga sir, ang elevation sa ilang natin sir. Okay na. Madada. Hindi ako kamupa. Oops. Too much na kaya. Exaggeration na. Kamupa. Okay. So first step na siya, di ba? So what's the next one? Sir, murag padung siya balik. Ang left na po, ang atras na po ng usa, ang likas na po tili forward. Okay, so this is the right, di ba? So ang left ato sa ang left. So next is ang kaning right, Bubalik siya gamay. mo going back siya or naka-step na siya. So here, ana. Take note na ako sa last part. Last part. Nag-add ka na. Wala ko maka-add. Wala ka na. Sa last part naman ako. So ang first reaction is here man. The second is mo bang point na ako sa 30 it's because ang second action naman. So if we try to preview this one, Bubalik sa. smooth yung flow is because tweening. So if frame by frame, mo kung siya og karang i-trick imo ang eye baka magyapon siya nag-walk pero kana. Sige lang. Okay, so next is ang sa sunod. Kani, di ba? Bubalik siya padung. So select the last part, bili na ta sa 20, ari na ta sa 30. 30 na. So select the last part, na forward siya, Forward siya. Kamera sir. and then ni curve. Okay? Okay sir. Hello, makuha yun. Okay. So kana siya. Gang, balik, play. Ha? Play no. Play. Play. Ayan lang sa kay wala ko may mahuman. Kay way play wala niya. In place. Wala pa man. In place pa man. Two actions pa man. So 1 2 1 2. So next is ang yang so by 10 akong gap. So add ko another keyframe depende sa sa imong scenario on speed. Another extend the keyframe. Ako i-extend so that maka-add ka another action. So what's next? Since left ni siya is going to step forward. Now, since the forward naman siya, gani. Okay. F5 really? So, padung na siya tunog. Oh. Yeah. Ano ko sir? Orange or Wait. F6 ang extend. Right mo extend ba yun? So let's try if we try to copy this frame. I-copy na tong frame. Copy frames. Here. Paste frames. Oops. Yeah, na. Nawala mga gikat. Copy frames. Paste frames. Ano si nawala, no? Nawala sa mga. Pero nara siya. Kailan na kayo siya? Wait lang. Let's try. Buka man yung nawala ang display. Kasi hindi na.
Bili mo dapat yung social tayo. Siguro sir. Nakatang sa may tabo. Ha? Balik. Di balik Kasi sa first day. Ako pa kasi sa sinalasan. Kasi pagkopya niya mo sir, kaya balik ka ng susunod ito sir. Ni-reverse mo siya pagkopya. Oo, pagkupyan Ako mag-reverse. Oo, kaya ni-reverse speakers ng sugod. Oo. Ano man. Now, kasi mo ito epikto sir. Copy lang sir. Or power mo Okay, so from standing position going to step back, forward, back and forth. So, pwede naman taningi nga kapihon. Once they hold out sir and drop. Say back, hold up and drop. Yan, ito. Copy. Copy, frame. Open na, mula sakto na sir. Ito ang tagsa-tagsaon. Left leg, left leg. I-try lang ito, tagsa-tagsaon. Face. Imagine na dito. Ako man yung mga sorry. Nice yung So, let's try na-deform. Balik na sir. Yan ako. Ang gawas ko. Pag-copy na ko is nakuhan siya. So, Dito na lang ito siya kasi tayo sir. copy. So, one by one lang sa now-copy. Katong na-deform siya is because na ako'y changes nga nakuhan. Nga natandugan ako gamay lang ba. So, bisa gamay lang ni mo ma-move, then ma-change ni mo siya. Mo na siyang makuhan din siya. Ma-deform. So, be careful. So, copy and paste. Chibi ako ano? Chibi better. So, let's try to reverse. Reverse. Shift F5. Okay, reverse, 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 reverse. Balik siya. Okay, so if ganahan mo, to be sure na lang, i-extend na lang ninyo by tens. Para sure gid mo ba nga in every action nabutangan yun yung keyframe. So extend ka. So arita sa left leg and pwede naman tani i-reverse. Left leg, then step. Yung last action is kani. Attempting na siya mo step. So is in this last step, I think mobile siya gamay. Then going back here, so yung select na to silang duha.
select ato silang duha, then going down gamay, then select nimo siya sa kuan changes niya. I think this one. Then kani pang action kaniyang sa back portion imo sa ning adjust, i-select nimo tanan layer, imo i-move backward. So ang changes lang is ang yang sa gamay, and maybe this one. Okay, so back forward step, then another last step, F5. So this one is naland na siya sa ground. Okay, and this one is moving forward, pero inyong taning part is na-curve sa gamay. So pwede po niyo i-drag niyo silang duha. Pivot. So forward, step, back, forward. Step, back, forward. So let's try. Forward, step, back, forward. Okay. So kana lang sa. And let's extend the other frames. So F5 and F5. Putol lang siya, no? So if continuous iyang walking cycle, tungod mo gani sa first part kaning standing position niya. So kung continuous iyang walking cycle, what if atong i-copy and paste kani siya, kani ka frame, and then patay, may nanigid siya. Or copy one by one. Oo, okay. Duplicate. So duplicate frames. Duplicate frames. Hold out. Wait lang ha. Naabot na na siya dito sa squad time. Karo gani. Sumuka ni. Morning, sir. Okay, so ang problem is nawagtang iyang body. Okay, so let's try. Balik lang siya. Pero at least, pamaniho ko na lang sa mo background. Ano siya kalibog. No, balik siya. So, troubleshoot. Sunod. Ano ko na lang? Sa main stage, yun na sa ikon step. Okay, so Ano mo step sa kinalasan sir ba? Mo close kinalasan sir. O, kung ano yun siya, mahunong Mahunong siya siya ba? sa time niya, Nalasan. mahunong last. Shift F5. Shift F5. Sige na po sir. Ang gana yung sila sa Sila na yun, yung ikaw. So ako nang i-remove ang keyframe sa katong first part kay nagbarog mangod siya. So every time nga we try to copy, na-copy po tong iyang post. So mo to pag-copy na to, masiyog. So kan siya is continuous lang. Continuous na siya. Ang problem lang is ang iyang kani. So ato lang sa ni-remove. Copy sir, paste na last. Para mo nung sa last. Pwede pod. Pwede pod. Pwede Sa sad. last sir, mo nung. Ang pumas din. Tukong na sa last. Yung nung naman, dapat naman yan. Okay. So ang starting step
step, forward, step. So, pag abot lang dito is, okay. Step, forward, step. Dapat mo step pa siya, di ba? Open naman good siya. Okay? So, atong discuss lain nga way na pod. So, lain na sad nga way. So, let's delete the keyframe. Another way of doing this. So, another way of doing this is mag-start sa yahang action niya. Nag-step na siya. Step forward na yung fail. Okay? So, for example, this one. Okay, so when I starting, then 5, let's add a keyframe here. So F5 extend. So what will be the next action? Yang i-take. So right leg. Right, so step forward na siya. And landing. I think land. We're talking about tweening, no? So, sayap. Sorry. So, if tweening the eye, you need to identify the first action and the last action. Sorry. So, in this part, if mo na siyang last action niya sa yahang step, so, unsa may last action niya? Here? No. No, what I mean is, unsa yahang next action after this? I think, in this part, nag-step na siya. Diba? Kaya mo na yung last action. And then, ang last action ni is forward and yun na. So, saan ni? Left, right is boost, left is babaw. Okay, so ang first day ug ang last action. So mo yung first ug ang last action. Then next another add tawag 10. So F5. So unsay last action na pud ani? Sa left man no. So para magkuyog sila, i-highlight ang duha. I-drag lang ni siya. And then better at mag-start sa right kay lisod manggod naka-hide siya. Kung makabera na to sa left, mag-lisod click. So arita start. Okay, so ari siya back portion. Yun na. And then this part here is sorry. Nakaland na siya sa ground. I think in ups. Pag-select din mo sa dawata Shift. Hold your shift. So, kana. Okay. So, I remember, manggod, I think daily motion twin, it was classic twin akong gamit ato. Katong nag-copy frame ko. Sige lang, let's try. And I've heard hagok.
Kickboxing. Cha-cha. Choice. Lagi, aha. Motion na yung ano. Nakatry mo plastic twin? Yes. Paano lang? Not yet. Wala ko kasi plastic twin. Plastic twin. Ano? Never been done. Ang sa? Hindi mo ko ang katulad ikaw. Plastic twin to. Automatic ra. Pwede niya. Kung ano, remove ra nimo kasi siya pa doon ang last on first. Yung last na din mo ang I think classic twin to kung not apply dili to motion twin. kaya mo sumugod siya doon. Movement mo siya. Kasi sunod. Lagi. Ang classic ay first o ang last. So let's try to add F6 here. The last action, copy, duplicate. So muna yung last action, sorry. F6. There you go. So na last action niya. So yung mga move ang last action niya sa iyang right. Alita sa right mag-start. So, kuna. Identify here. Alright. Then, drag it here, forward, curve. Okay, so, classic twin. So, so classic twin siya, classic twin. Sa last na kanina, buta classic siya. Tunga. Sa first action o last action niya. First o last ka na yung buta may classic. Iusaran na niya. Isa. Magduhar ganin ka movement. Kung ang motion kay dedalyado mo. Isa. Okay, so sa frame by frame good, duha mo gud na ang iyang walking cycle. Kanira nga step o kani nga step. Sa frame by frame, sir. Oo, nya inverse ra nimo. Yung inverse, sir, ang swapping sila doon at sir. So ayan gani. So F6 F6 ko last action niya is kani. I need to change the last action. So yung action is step na ni ari sa right. Oh, sorry. So don't forget the kuhan pivot here. Kana. Then kanida yun. Step to ground. Then add classic twin. Then 20, 20, 60. Wala niya. So let's copy. No. 60. Let's add a keyframe. F6. So same. Ako naman ipapukal na bata na pa yung drawing. Sa chibi. Kita mo. Pinaka-sequence ang standard na walk cycle, sir. Ang standard depende kung ganahan kag smooth, daghano nimo. Kung ganahan kag Kaming sa Trick lang. ang sir, sa ano assessment.
Depende gina ninyo. Kasama ninyo. 4. Pwede. It's up to you agad. Kung gano'n ka 4 or gano'n ka more 6, 7 para smooth gid ang laptop, pwede naman. Pwede na sa 4. Okay, so ako imo balik ha. Ako tagsa-tagsaon. Ako sa ni hide so ako sa ni anahon. So inig 10, yes, 10. 6 na let's do it. So inig abot. So here F5 lang sa ko, then I'll remove tween. So balik ko sa motion tween, mabalik ko sa motion tween. So create motion tween. So ang last, mangyayang first action, then I will go to the last action niya, which is the last part here. Diha. So ana siya sa leg ni niya daan. So ako lang sa ni-try, then right leg, at ako sa left leg. So F5, remove tween, add motion tween. Say first action niya. Then going forward ni siya. Magrabe ra sa kini siya. Okay, pwede po na gana kasi nasa yung contribution. Oh, usa na lang para sure ba. Okay, so kana sa first ug last action ko ni ditso. Next is left leg, diri yang lower. F5, takes 10, remove tween, motion tween. Create motion tween. Okay, ang kanina yung Oops, deform. Then i-curve siguro na to. I don't know, curve. No. Ito nga, sir. Ang pula. yun. Kanang ka nang gula. Okay daw. Bakit ang kanang gawa? Gula. Magawas na siya. Ano na sa ma-identify ko? So, pwede po na siya So dapat in the middle of this kay mas daghan man gud ang action ang kanina sa lower part kay ni bend ni curve siya then ni bend na po siya ni straight siya. Pero pwede na mo ma-move sir frame by frame. Oh no, this is tweening man. So, di siya pwede mahilagdan in between. Pwede. Kani mabitaw ko in between ako so yan. Collected na one. Ang yang in between is mo straight siya. Pero sa last part is naka-connect siya. Mag-ana. Di ba? So para usa. Then another way sa lower leg F5. So remove tween. Then motion tween. So ang last action siyang right is na sa luyo. So we need to drag right sa first part, right? Okay. So we need to drag this one here. Okay, so pagkabuti sa middle tana to sa tabo. So ngayong gingon nga i-highlight lang nato
then duplicate this one, then reverse, and reverse. So diba? So gamay ra kayo itong step. Oh, pero kung siya, no? Kasi ako strat pa. Down sa Strat. kasi strap atras, Start. paspas naman. Strat walk. Pero kung ako i-adjust, oops, 1, 2, Yun na naman sa'yo. 1, 2. Ako i-extend 1, 2, and 1, 2. So, Patasan. Oh. 16 na dito na kuwan. pero mo sa niya, atras, di ba? Oo, padawon siya daw. Kung na lang sa Daw ka background. Daw na. Pero kung meron kayo itong steps, Mo nakadito. pila ito ka po, mga 5 steps? Hindi yung playing box na sa. Madawat na lang yung nana sa assessment, sir. Ka-record naman. Yeah, later na. So, kana lang, gamay ra kayo siya nga steps. May extend ko mga, akong first gibuhat is, nakuha na to ninyo? Kanya akong first gibuhat is, kanya. Ang first gid is, akong gi-extend, ako sang giuna ang leg, upper leg. Kana, upper leg, kabantay mo? Upper leg. Ang luha sa puli-puli. O, kapuli-puli siya. Roman, ipon na to. Pero usa sa ka-action, di ba? So next is, kato na yun. Ang upper Ha? leg, kapin, hindi ka na. Usa-usa lang, doon ang tanang, ilibog naman. Mga to siya, Diyosa. Then after that, gisumpay din ako agad. So, tanawa lang ninyo sa, ako lang i-post, karon ako lang to i-cut katong previous video kay taas ng mga ito good. Kanilang kay do, gamay ra kay siya, dali ra siya mga steps. Okay?